Good day guys! So today is our last day here at the hotel and we're moving to our new home. At meron tayong taga-buhat. Kasi mangot na siya. Sobrang dami. Yun yung nabuhat. Taga-buhat. Smile. Thank you for coming over to assist me with my stuff. Second batch na yan. Let's go. Kinaya. Lalamove. Please, kinaya. Kinaya today. Anong nangyari? Speechless na nga, wala akong tulog. Kaya, speechless ka na, nag-front na ako. Nag-front act na ako. Kasi, kumbaga, uncommon talaga siya eh. Pero kung kahit hindi ako may pull out ko pa din yung gawin talaga. Kasi di ba nagpapalalamove ka naman? So, ang weird. Ayan na, matawag sa bahala. Wala sa buhay mo. Tayin mo kami. Okay, finally! Ayan, ang dami nating gamit. And then, mag-aayos ako tsaka maglalaba.